Isang magandang morning guys. Kumusta po kayo? Ang daily routine natin pagkagising, siyempre mapapawis. Kailangan natin mag-stretch para yung mga kasukasuhan. Stretch. Samahan nyo ako, mag-basketball po tayo. So ginagawa ko to everyday. Basta hindi umulan. Para pagpawisan tayo. Masakit ang tuhod natin dahil nag-gym tayo kahapon. First time mag-gym.